Hello guys, good morning sa inyo. Kumusta po kayo dyan? Kung di pa kayo naalmusal, mag-almusal na po kayo. Ako po mag-aalmusal na ngayon. Nagluto po ako nitong ginataan kong saging. Saka meron ako nitong hot chocolate po, diba? So mag-almusal na rin po kayo, magsabay na po kayo sa akin. Ulasahan po natin. Masarap po siya. Ay, naku, andito na yung mga aso ko. Ay, umalas naman kayo dito. Istorbo na naman. Ano ba naman yan? Nakakain. Ay, nako. Yung aso ko. Ito, nagpapansin na naman sila. Mamaya na kasi. Tingnan mo, nagbibideo ako. Sinisiraan yung video ko eh. Ano ba yan? Alang hiya tong asong to eh. Jackie, huwag ka mang makulit. Oh, nakikita kayo sa video. Tingnan yung ginagawa ninyo sa akin. Ay, naku naman. Huwag kayong ganyan. Nakikita kayo sa video. Alas naman. Talaga itong mga ito. Mainit. Baby, alis dyan. Mainit eh. So, init. Ang aso ko nagsilip sa video. Ayan. Ang aso ko. Mamaya, pagkatapos ko, papakainin ko kayo ha. Titirahan ko kayo nito. Asan na si Jackie? Dapat yun may tunog sa sa video may tunog. Ganun. Pinaso. Gantingin. Ubusin na natin to. Matayin natin. Wag! Huwag ka sa video. Mamaya, hintayin nyo ako matapos. Kasi bibigyan ko kayo nito. Tirahan ko kayo. Huwag na kayong makulit. Huwag makulit ha! Behave! Galit na ako. Natapusin ko lang to. Papakainin ko rin kayo. Behave ha! Ay nako. Sige na, papakainin ko na kayo. Mag-ano na tayo dito.